So and guys, welcome back na naman sa ating channel. So bali guys, ang topic natin for today is mag-tune up tayo ng TMX 125 yung Alpha guys ng motor. So yun, samahan nyo ako dun sa labas para i-tune up natin ng maganda at maayos. So tara. So yun guys, yung tricycle natin ipapasok muna natin bago natin i-tune up. Wait lang, papasok ko lang ha. Yun guys, ipasok ko natin yung tricycle. So ito siya guys. So bali guys, ito yung mga tools na gagamitin natin sa pag-tune up guys. Papakita ko sa inyo. So guys, itong T-wrench, tapos itong dalawa na Allen wrench, tapos itong labi na ano na 12, tapos yung socket wrench na 14 guys, pang ikot dun sa magneto natin, tapos socket wrench, socket na ano na Gis, tsaka itong ano natin guys, yung pillar gauge. Yan, so tara, simulan na natin. Bali guys, tatanggalin ko muna guys yung bangko tsaka yung tangke. So tara, simulan natin guys para madali tayo mag-tune up, para din madali natin makita. Ayan guys, sinatanggalan namin yung bangko, yung tornilyo ng bangko nyo guys. So ibalik ko lang guys pag yung natanggalan namin yung bangko Ayan guys, natanggalan namin yung bangko. So punta na tayo dun sa ano. So ito naman, tanggalin natin yung tangke. Yan, tangke naman. Ito tatanggalin natin, ganoon din, 12 din na labi. So tara. So yun guys, log na siya. Tanggalin natin guys yung tangke naman. Tanggalin natin, pero guys, tanggalin natin. Ay, ito naman tanggalin natin. Guys, tanggalin natin yan, dito na siya. Dito na yung pangpot yung tangke. So simulan natin tanggalin yung ito guys, yung cylinder red. Tanggalin natin yan. Bago yan, ito pa nga pala muna guys, ito tanggalin natin ang T-wrench natin ito. Yung dalawang tornilyo yan, 8mm. Guys, ito naman, tanggalin naman natin ito. Gamit ito guys. Ito naman guys, tanggalin natin. Hindi ka ba? Taas-taasan, natakbo. So guys, tanggalin natin, dito naman tayo sa kabila. Huwag lang, tanggalin natin yung tornilyo. Sa kabila.
guys, ito naman tanggalin natin itong sa ano, magneto guys, tsaka itong ano niya. Tara. Para ito. So guys, ang paglog nito palabas, papaganon papunta dun sa labas, tapos ito naman papasok naman siya. Magkaiba yun guys ha. Itong nasa baba palabas, tapos ito ang paglog nito papasok papunta dito. So yun, lagi nyo guys tatandaan nyo na, kasi yung iba marami nagkakamali hanggang sa bumilog yung kanilang mga ano. Tingnan guys yung akin, bumilog na siya. So yan, tanggalin natin. Ayos to guys. Pag ganito papunta dito guys, kapag ganito to, yan o. Yan. Marami kasing nagkakamali sa pagtanggal nito guys, lalo na yung mga beginner pa guys. Kaya tanggal na natin. So guys, ito naman ang tanggal natin. Tanggalin na ito natin guys. So yun guys, open na yung dalawa. So itap dead center na natin yung letter T. Hanapin natin yung letter T dito. Hanapin yung letter T dyan gamit itong 14 na socket. So dito natin siya papaikutin, counterclockwise natin sa mahanap natin yung letter T dito, yung top dead center, bago tayo mag-adjust ng valve clearance. Yan, nakikita natin guys yung guwit. Yun guys, yung letter T, diba yun ha? Yan yung letter T. So yun yung top dead center nyan. Yan yung letter T, diba guys? Andun yung sa dulo. Pag nakaganito kasi guys, hindi mo mapapansin kasi hindi naman letter T ang itsura nya. Ayan na nga guys, tapos pag inikot pa natin, meron pa mga guhit dyan. Yan o, yan kasunod. Yan, diba meron pa. Yan, kaya nakakalito guys, mahirap hanapin yung top dead center. Yan guys, meron pa din. Balik tayo guys yung sa isa, yung sa unang-una. So yun guys, nandito na tayo ulit sa top dead center. Inukit natin letter T dyan sa loob. So balik tapat natin siya dito sa yung giling-giting na yun, ito dito tapat natin dun. So ikot ulit natin ito siya, ikot na. So ayan guys, ikot na natin ito. Ayan guys, ayan, so ayan guys, nakatapat na guys. Ayan o, nakatapat na. So pwede na tayo mag-adjust ng valve clearance dito. Hanapin ang gating guys yung mga nahuga.
Yun naman guys, hindi siya umuga. So pag ganun guys na hindi umuga, umikot ulit tayo dito ng isa, counterclockwise ulit natin ng isa. Hanapin natin yung mga nauuga guys. So guys, ikot ulit tayo ng isa. So yun guys, nandiyan na top dead center na ulit natin. Tingnan natin kung uga dito. So yun guys, umuuga na siya. Huwag nyo naman guys. Kanina hindi man umuuga. Oh. Naglalagatok na guys, lumalagatok. So itong kabila, umuuga ng konti. So guys, ito may problema, talagang medyo may log na siya. Ayan. So lapatan natin guys na ng pillar gauge 0.08. Lapatan natin ang pillar gauge 0.08 kung malog na po o masikip. So guys, itong gagamitin natin 0.08 mm. Pero depende sa inyo kung anong gusto niyo. Pero para sa akin ito guys, ang ginagamit ko yung 0.08 sa intake at saka sa exhaust. Ayan. So tingnan natin sa exhaust kung kasya o kaya maluwag o sikip. So yun guys, malog na siya. Isang ganun ko lang guys, pasok agad, malog na. Pero konti lang naman guys. Oh, wala na siyang laban, hindi na siya lumalaban guys. Hindi tulad nung iba na pagkagano mo talagang nahihirapan, medyo lumalaban. Ito guys, hindi na. Hanggang mo na oh. May log na. So adjust na natin guys, log na natin tong tornilyo dito sa tapet. Log na natin. David. So guys, yan, tara logan natin. Masukat ito guys itong socket edges. Ayan guys, sigpitan natin. Ito kami katapon. Kasi itong kamay ko lang ang pinang-adjust ko para ko guys. Para tansyado ko siya. Lagyan natin. Tingnan natin guys kung may laban na. Ayan guys, malawag pa din, malawag. Sigpitan ulit natin. Tingnan natin guys. So ito, tingnan natin, pasok na ulit natin to. So yun guys, pumasok siya tapos lumalaban siya. Yan o. Pumasok siya tapos yan, lumalaban.
ayan guys, ganyan lang ang pag-tune up. Diba guys, kumalaban siya. Ayan. So pag ganyan guys, higpitan natin, okay na yan. Higpitan natin, kapitan natin itong tapit para hindi magagalaw. Tapos higpitan natin itong milyo. So ayan, tingnan natin ulit. Ayan guys. Ayan nyo guys, kita nyo. Wala ba? So ayan guys, dito naman tayo sa intake. So bali ang gagamitin din natin ay, ang ginagamit ko din dyan guys is yung 0.08 mm. Para sa akin guys ha, depende sa inyo guys kung anong gagamitin nyo. So tara, pasok na natin. O yun guys, nakapasok na siya, tapos yun, lumalaban din siya guys pag hinihila natin. So okay pa yan guys, okay yan. Kahit yun na muna natin i-adjust. Guys, kita nyo guys. So lumapasok siya, tapos pag hinihila natin, yan, lumalaban siya guys. Yan o. Yan. So ayan guys, okay na yan, takpan na natin. Balik na ulit natin sa dati. Ayan guys, babalik na natin sa pagkatakip niya. Balik ito, tornilyo na natin siya. So guys, ganun lang pag-tune up. Tap dead center nyo muna dito sa baba. Ito guys, oh. Tap dead center nyo muna doon sa ganun natin kanina yung light 30. Tapat yung light 30 guys dito sa yung giting-giting dito guys. Yan yung mark. Yung mark dito, tapat dito sa ano yan, giting-giting. So ayan guys. So ito naman guys, tapan natin yung ano, meron pa pala dito. Ayan. Panasan muna natin yan guys. Malinis. So yun guys, yung nangyari sa ano ko, yung pinilit ko ng pinilit. Ayan. Kasi ang pagbukas ito papunta dito. Tapos ito guys, ang pagbukas ito papunta dito sa ano, may iba kasi marami kasi nalilito dito sa pagbukas niyan. Yan, kita natin guys. So guys, lagyan natin itong tangke. Ayan guys, lagyan natin yung tangke. Lagyan natin siya guys ng tornilyo. Ayan guys, lagyan natin ang tornilyo bangko. Ini. So ayan guys, nakatapos na tayo. So guys, ano natin, testingin na natin. Paandarin na natin yung motor guys, ito. Paandarin na natin. So guys, yun na, start na natin. So diba guys, okay na guys yung tunog niya. Parang bagong bili na ulit. Yan. So guys, ganyan lang mag-tune up. So ayan guys, yun pa rin. So ayan guys, nakatapos na tayo ng pag-tune up. So ganun lang guys ang pag-tune up ng ating motor na itong DMX. Yan o, DMX 125. So yun guys, gayahin nyo lang kung may mali guys. Kung may mali kayong napansin, pwede nyo i-comment sa
chat box ko guys kung may mali kayong napansin. So guys, ito naman guys is wala. So yun guys, sana is may natutunan kayo sa video na to. So like, share, subscribe guys. Salamat sa panonood.